Happy Tuesday, guys! Ang i-bake ko ngayon is chiffon cake. Ito yung pinaka-base or basic chiffon cake. Because sa chiffon cake kasi, pwede mong gawin iba't ibang klase ng flavor. Kung yung favorite mo, example, may tubig ka, mango, pwede mo lang siya i-flavor. So, ito yung pinaka-basic. Okay? And then, doon sa decoration mo, doon na yun mamaya magkakaika. Sa decoration natin gawin sa ating chiffon cake. Okay, first, we have here, dito, ito actually ito yung ginagawa sa test dart. Ito yung recipe na ginagamit ng mga students for test dart. Okay? We have here 1/4 cup of cake flour. We have 1/4 cup of sugar, refined sugar. Guys, pag sinabing sugar lang, sa any kind of recipe, pag sinabing sugar, the one who owns or yung author ng recipe na yan is ang kinakall na ingredient is white sugar. Okay? Kasi pag sinabing brown sugar. Pero pag ang nakalagay ng ang sugar, automatic po na refined sugar yun, yung white sugar. Okay? Here. And also we have 1/4 cup of Evap milk, 1/4 cup of oil, 4 pieces of egg yolk. Naghiwalay yung egg yolk. Later on sa ating eggwhite mixture, meron tayong egg yolk yun. So, egg yolk yung lahat. And also, we have 1 tablespoon of baking powder para mag-pop or mag-rest sa ating cake. And also, we have teaspoon of salt and a teaspoon as well of vanilla. Ito yung flavor natin. Pwede kang magbago ng flavor sa kanila. Pwede mango. And again, pinapaalala ko, ang ginagamit ko Evap milk, apart from this milk is yung powder. Ito kasi yung cheapest na grocery. Ito ay product din ng Alaska Incorporated. Okay. And for our eggwhite mixture later on, meron tayong yung pair ng 4 egg yolks. Ito yung 4 egg whites. And also we have 1/2 cup of refined sugar or white sugar. And we have the COT, cream of tartar. Pinch or teaspoon, half teaspoon of cream of tartar. Kung wala tayong cream of tartar na available, kasi minsan medyo mahirap bilhin sa mga groceries, pwede kang gumamit ng any na may acid, pwedeng calamansi, lemon, or talagang pag wala ng any other option, pwede yung vinegar. Kasi may acid na. Okay, first, we are going to pour all the dry ingredients. Here ang mixing bowl. Dry ingredients. So, actually, natin sugar, baking powder, salt. Okay, so ito. Here we are going to mix all the dry ingredients. Then, gagawa tayo ng well. Okay, dun sa gitna. Parang butas lang sa gitna. Okay, nandito siya. And then, we are going to put in the liquid ingredients. Lalagyan mo yung egg yolk. I'm going to spray some ito yun yung egg yolk. And then, we have here our oil. Vegetable oil, okay lang. Oil natin dun sa kitchen natin. And then, we have the vanilla for our flavor. Mix natin kasi minsan napag-stink pa rin kapag medyo mahirap i-mix ito. I-blend natin pag mahirap siya. Pwede tayo mag-add ng another condensed milk. Check muna natin. I mean condensed milk, sorry, Evap milk. Ito yan. So, tignan nyo, napaka-dry pa niya. So, kailangan mamaya free-flowing lang siya. Consistent yung pag-flow niya mamaya. But then, since hindi pa siya nag-flow, or wala pang hindi siya pwede. So, we are going to add some more Evap milk. I-try natin siya ng 1/4. Jessa, pakicheck yung ano please. Yung ano natin, yung sa baba, yung fudgy brownies natin. So, guys, tingnan natin. So, medyo hindi pa siya okay.
kanina yung flour natin is already sifted pala. Kailangan masisif natin siya para yung mga unwanted na mga particles, medyo buo-buo pa siya, pwede with the help of spoon, pwede natin ma-ano yan, ma-powderize. So, i-try natin kung pwede na ba yung pork. Okay, so, dapat ganito. Magiging factor yun siya. Hindi parang kami na parang dough siya. So, this one is okay na. See? Thank you, Anna Marie, for taking my video. So, iset aside natin ito, guys. Now, we are going to have our egg white mixture. Kasi lagay natin si egg white dito. Dapat malinis ito ha. Dapat walang mga unwanted anything dito. Dapat malinis na malinis ito. So, we're going to pour this one. And then, nilagay natin si cream of tartar. And then, we have here our hand mix. Medyo mag-move tayo doon. So, mamaya ituloy natin. Okay guys, so ito na yung egg white mixture natin with the cream of tartar and sugar. Ito siya. And we are going to grease our pan. Hindi po namin mahanap yung aming pastry brush. So, substitute, pwede tayong gumamit ng piece of plastic. Ganito siya. Tapos we are going to spread the oil. Naglagay pa ako ng oil lang, okay lang. Or butter, pwede lang din. Lagay lang natin dito. Or pwede pag may wax paper, you can also actually use it. Pero dito po kasi sa amin, medyo malayo po yung school. Minsan, wala pong gantang mga wax paper yung mga groceries dito. So, ang ginagawa ko na lang, I'm going to grease it with a bit of oil, a teaspoon of oil. So, i-spread ko lang siya naman. And, pwede rin yung oil, yung floured pan, ibig sabihin. Lagyan natin siya ng oil, and then sprinkle natin siya ng flour. Then, we're going to tap-tap. Lagyan natin para maalis yung mga natitirang oil na. Para maiwan natin yung oil and then yung flour na binigyan sa oil. But as for now, okay lang na yung oil na lang natin. Yung greased oil lang siya. So, I'm going to mix. Anong tawag sa pag-an natin? Cut and fold. Ayaw na magsalita ha. Okay, so ika-cut and fold natin ito. Our butter mixture with our egg white mixture. So, i-scrape ko siya para walang masayang. Ulitin ko guys, ha, ito yung sa binibake ng mga bata sa pasta. Mga anak, ano ulit yung ginamit nyo na icing sa pagsa-testa? Sige nga. Sweet butter. Tapos, ano yung ibang tinuro ko sa inyo na klase ng icing? We have the boiled icing. Medyo minsan sabi nila mahirap kasi yung boiled icing kasi daw doon sa paano sabihin? Consistency. O sina, tumatawa kasi yung mga estudyante ko sa likod kaya ayun tuloy. Punta ko consistency. Hindi daw sila consistent. Kasi pag mahirap daw yung boiled icing. Okay, so tapos na siya. But, kasi for our senior high school, ang gagamitin namin, anak ipakita mo yung whip natin, yung icing, nandun sa table. Pakikuha naman Jessa, please. Nandun yung si Jessa, ang pinaka-sexy kong estudyante. So, dapat hindi ma-overmix. Yung icing, yan na blue yan. Yan. So, tapos, napakadali, diba? Ito yung pinaka-basic na So, ito yung gagamitin natin later on. Actually, sa Thursday pa magde-decorate yung mga bata. I-ref lang natin siya. Kung walang icing ang cake natin, wala pang icing, we can just put in the ref or fridge ready. Pero pag may icing na po siya, hindi siya pwede i-freezer, otherwise mag-melt siya. Pwede lang siya sa ref, sa baba ng ating refrigerator. Okay? So, okay, ito na, para hindi siya ma-overmix. Gawin ko yung tapos paper.
Ilang minutes dapat ito mabake mga anak? Answer. Ang mga grade 11 ko actually yung kasama ko sa bread and pastry production. Ano, ilang minutes? Mga NC2, passers ko yung mga grade 11 ko. I'm very proud to say that. Even my grade 12 sa Puturi. Okay? They are all national certificate passers. 100%. Yes. O ilang minutes? 30 to 35 minutes ba? Yes? 30 to 45 minutes. Kapag soft cake, 25 to 30 minutes. So, here we go. Ito na po siya. Ito na yung ating so, itaktak natin siya. Tak para lahat ng airs na ano, mawala. Yung mga bubbles. Okay, so ready na po siya. We are going to bake it. We are going to preheat the oven. Pag alam natin malapit na tayong matapos sa pagbibig, nasa kalahati ano na tayo ng pagbibig, we need to preheat our oven 15 minutes. Preheat the oven 15 minutes before baking. So, kanina pa naka-preheat yung oven natin kasi meron na kami itong dating pinibig doon. We are baking the fudgy bar na mga brownies for our senior high school day. So, ito na yung pinaka-basic. Mamaya gagawa ko sila ng times 5, mas madami po na chiffon cake. Ito pa lang kinagawa ko para ma-share ko sa inyo mga YouTube friends. Thank you. God bless po.